cupboards. So, nakapatong ako dito sa sink dahil masyadong matangkad tong cupboard. And gusto namin i-disinfect bago lagyan ng mga gamit. Tapos, hindi naman pwede si Alvin ang pumatong sa sink dahil baka masira. Nasprayan ko na to ng all-purpose cleaner para mag-loosen yung dirt and madaling i-wipe. Ngayon, naglilinis na ako ng ref na nasabunan ko na ito, tapos ito na disinfect na. Medyo mahirap tanggalin yung stain kasi talagang dumikit. Mabuti na lang may all-purpose cleaner kami. Sana yun? Sana yung all-purpose cleaner? Ay, ito. Ito, galing sa Walmart. Ito yung all-purpose cleaner na ginagamit namin. So, concentrated siya. Kailangang i-dilute with water. So, nilagay namin dito para madaling gamitin. Ito din yung ginamit ko para mag-disinfect ng cupboards. Tapos si Alvin, nagmamap siya doon. Itong ref, grabe. Ang dumi talaga. Mahirap lang tanggalin tong shelf na to kasi dito na banda sa wall yung door. So, hindi ko ma-open ng maayos. Yan, hindi ko ito matanggal. Tapos, itong last na shelf is, crack pala siya. Ayan. Tapos, ang dumi-dumi dun sa gilid. Ayan, madaming gunk dun sa gilid. Hindi ko alam kung paano tanggalin. Tapos ito, may crack ulit. So, kailangan namin itong i-report sa owner ng condo. Kasi baka mapagbintangan kami na kami ang may kasalanan nito. Ito. Tapos, may deposit kasi kami sa kanya. Damage deposit. So kailangan itong i-report. Kasi pag hindi ito na-report, sa amin ibabawas yung repair. Galing dun sa damage deposit. Ayan. Konti na lang, malapit na itong matapos. Pero, nakakapagod. Kasi grabe yung stain ng ref. Ayoko pa naman ng dumi na ref. So, i-change ni Alvin yung light bulb from yellow to white. Natanggal niya na, so may 3 light bulbs. And ito yung diffuser. Ito yung gamit namin na light bulb, Eco Smart. So, sa isang box, may 2 light bulb na. Ay. May isang box pala. Oo, may isang box pa. Para sa kwarto. Kwarto ba? No? Yan! Yay! White light na! Cheers! Ay. Bro, kiwi na lagi siya, babe. Kiwi? Yan. Ido? Yagoy? Nice! Pauwi na kami. So, yan na muna para sa paglilinis today. And pag-a-assemble, pag-a-arrange. Makalat pa talaga siya kasi marami pa kaming kailangan linisan. So, pag nalinisan na lahat, dun pa kami mag-a-arrange. So, yan na muna para sa vlog today. Please like, subscribe, comment below if may questions, suggestions, or tips sa pumumuhay dito sa Canada. Bye!